Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawa ko tayo. Going Davao Summer Bridge. Ito na po yung sitwasyon dito ngayon sa Greenway. Yan ang po mga viewers ko. Yan. Kita po natin ang progressive na trabaho nilang ng mga Chinese. Ayan na po mga ka-viewers ko. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe lang po. At saka paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng ginagawang video. Ito na po mga ka-viewers ko. Ayan, napakaganda na po yung trabaho nila. Ayan na po. Ayan, kita po natin yung trabaho nila, pulidong-pulido. Ayan na po. Dagat ngayon medyo maganda na, hindi na malikot, hindi katulad nung nakarang araw. Wala masyadong naliligo kasi nabawal ang maligo eh. Ngayon mayroon na naliligo. Yan po mga ka-viewers ko. Ang ganda ng view ng Sambal. Viewers, medyo taas-taas na rin yung advertisement doon sa Samal. Kikita po natin, may poste na, tsaka dito sa side ng Davao City may poste na rin, yan, umangat na yun. Tsaka dito sa kabilang yan, dito sa kabila yan na po may ongoing na poste na ginagawa nila. Buhusan na nila ka-viewers ko. Yan na po. Yan, kikita po natin, napakaganda ng tulay nito pag matapos. Yan. Yan sa dulo, yan, artist pa rin yan. Yan, makikita nila natin yung trabaho nila. Malalaking bakal ang nilagay nila dyan. I think number 32 ang diametro ng mga bakal dito. Ang lalaki. Ito, walang halong biro ng trabaho dito. Pulido. Sa talagang mga Chinese na ka-viewers. Okay, hanggang dito lang po tayo. Sana nagustuhan nyo ang video ko ito. Thank you very much. God bless you. Magandang hapon sa lahat.